Welcome to Pinasarap Ulam! Ang ating ingredients ay tofu or tokwa, kangkong, oyster sauce, garlic, white ground pepper, onion, spring onion, orange starch, cooking oil, and cooking wine. Ayan, hindi na natin pahabain. Magluto na tayo. Painitin lang muna natin ang ating oil. Gawin na natin ang tofu or tokwa. Garlic.
Wow, yummy! Ito na guys, ang ating finished recipe na stir-fry tofu with oyster sauce na maraming kangkong. Mas maganda guys, damihan nyo pa ang kangkong. Subukan ito guys sa inyong kusina. Lutuin nyo ito para patikim sa inyong mga masabuhay. And salamat sa panonood. Mag-subscribe sa bago dito sa ating channel. Salamat guys. Sa susunod uli, meron tayong maraming i-share sa inyo na bago kong discovery sa pagluluto. Salamat guys. Subscribe!